Don't expect different results will come to you tomorrow if what you did today is the same as yesterday. Naintindihan mo? Tagalog na lang. Tagalog na lang. Huwag kayong aasa na may bagong mangyayari sa inyo bukas kung ang ginawa nyo ngayon ay katulad ng yung pinili mo yung ganun din nung nakaraan. O tas aasa ka na magbabago ang buhay mo. Ay, mali ko yun. Tama ba? Do you all agree? Gusto nyo ba maiba naman? Kasi tinanong kayo kanina ni John, ni Jope, ni Sam, ni Carl. Ano gusto niyo? Bago o luma? Promise? Joints talaga eh. Gusto niyo ng bago? Pwede bago? Maiba lang? Maiba lang. Tingnan ninyo, kayo nga dito eh. Sige, kwentuhan lang. Tay, ilan taon ka na? Ilan taon ka na? 65. Mukha ka lang 64. O, tingnan nyo kayo. Sa buong buhay mo, ilang presidente na nagpunta rito? Na nakita mo? Why? Kasi maliit kayo. Ano tayo? Real talk tayo, real talk. O kayo humusga. Kayo humusga. Ako hindi ako bago rito sa Kalinga. Ilang beses na ako napunta rito. At saan mang sulok ng bansa. Maliit, malaki. Pantay-pantay lang yun. Pilipino naman kayo, di ba? Pilipino ba kayo? Lahat kayo Pilipino? Lahat kayo nasa Pilipinas? Eh, ba't hindi pa nakita 65 years old ka na? See? That's my point. That's why sa inyo mga nanay ko, mga tatay ko, ang tagal-tagal yun, kapit-bahay nyo pa yung isa. Hindi, talaga. Real talk lang tayo. Kaya mag-iingat kayo. Siya sa atin yung maiba lang. O ngayon, tingnan niyo ha. Ito, para hindi sasama ang loob nyo. Taas ang kamay ng mga Ilocano. Ayan, ayan, ayan. Mga Ilocano, huwag kayo naiiyak. Ilocano. O mga Ilocano. O tingnan niyo ha. Sarili nyo. Basta sila, binigyan na natin ng pagkakataon. Na sila. Nakapamulog na sila. Sa mahabang panahon, yung grupo nito, nabigyan nyo na ng pagkakataon. In fact, pag sinumatotal ko yan, 39 years. 39 years ng buhay natin. O ba 39 years? O 21 years, yung kulahan. 18 years, yung yellow pink. 39 years ang buhay natin. Ang tanong ko lang sa inyo, kamusta naman ang buhay nyo? Sing-sing. Sa Tagalog, pare-pareho pa rin. Tama mo rin. O ngayon, gusto nyo maiba? Gusto nyo maiba? O, available ako. Si Doc Willie sa East. Pwede? O sige, promise yan ha. May isang salita mga taga-Kalinga? Promise? Asahan namin kayo? O, taas nga kamay na tutulong sa amin ni Doc Willie. Taas nga kamay, tingnan natin. O, huwag niyo mababa. Tingnan na, tingnan na. Baba konti. Promise? X-Man? Umatay mo siya? Ito, awang camera. Sige ha. So, ako, maniningil. Sisingilin ko kayo. Sisingilin ko kayo. Babagay akong boto dito sa Kalinga.
ako.